Ano yun? So, what's up mga ka-bro? Yo, yun nga, andito na nga tayo sa aking part 2 na prank challenge. At marami nga nag-aabang dito sa part 2 na ito. Titignan ulit nila kung ano yung magiging reaction nila, kung natawa ba sila o di kaya natakot. So yun, may mga ibang reaction na akin, sabing ganon. Anyway guys, tara, samahan nyo po ako. Kanya, ang aluag din mo. Ano yun? Iba to. Ito iba to. Hindi naman to. Basic ka. May mabilay mo. Ayun, gila. Kumana eh. Ko. Alaya. Ay bangus po. Ay bangus po. Yan lang. Ini bangus. Talasos. Yan ba? Yellow pig. Ano eh? Wait pa. Yan na. Oh, ito. Magkain. Ito, 220. Ito na nga. Paano yan malaki? 220. Ay, may nakakuha na pa. Agi. Ano yun? Ano yun? Ano yun? Mapigilan. Di ba pala? Talasos ka tanda. Babatan. I wonder how, I wonder why. Yesterday you tell me about the blue sky and all that I can see. Just a yellow lemon Tan, Ano eh? may 20 lang di. Ito, atol kaling. Kumana eh? Hindi ba yun? Tariwan. Ano, mabibilang. Tuk. Aray, 180 kami. Gangkuhan kami. 180 ano na yan. May galong ko ngayon. Andi. Tilapia ba bangus yung baga to? Ano yan? Ano niya pa no native yan? Kino nito? Native yan di. Ha? Doon. Ano niya? Agkib yun. Yun, ang puto. Nanggang niya kong kong. Ayun, Sabahan. nanggangan mo. Sabahan. May balak. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dilay. Bisa dia balon. Siya, ito ni. Atang tamara kata tilapia tak ada. Ang masarap siya, gampang nito ka. Di ba nitip tan? Hindi, culture. Bago yan ni ma. Tewa jaya eh. Bangus. Sige ba Philippine kon. So, yun. Hanggang dito na lang muna tayo guys. Sana napasaya ko kayo at sana nagustuhan nyo itong video ito at hindi kayo nabitin. Yo! So, ayun guys. Shout out nga po pala sa mga walang sawang bumibili sa aking tinda, sa mga suki ko. At shout out din nga po pala kay Von Mart Sindanya. At shout out din nga po pala sa mga tropa ko dyan sa barangay na Balwan, mga Dan, Pangasinan. At shout out din po pala sa mga nag-subscribe at
walang sawang sumusuporta sa akin. So yun, sana nagustuhan nyo tong video ito at gagawin ko po ang lahat, ang aking best para lagi ko po kayong mapasaya at lagi po kayong ma-excite sa mga video uploaded ko. So yun, hanggang dito na lang muna ako guys. So yun, bye bye.